Hi mga ka-YouTuber, good afternoon, good evening, good morning sa mga kababayan natin saan man sulok ng mundo. Kamusta kayong lahat dyan? Mga kababayan nating OFW, sa Middle East, nasa Asia, nasa US, nasa Europe. Kamusta kayo mga kababayan, mga YouTuber? So ngayon, nandito ako ngayon. Katatapos lang kasi ng duty na. So half day lang kami every Saturday. So yun, nag-aantay lang ako ng service namin. So darating na yan within 15 to 20 minutes, nandito na yung service namin. So ang travel kasi, ang travel kasi namin from here up to our villa, approximately mga 30 minutes or 20 minutes pag walang traffic. So kasi malapit lang tayo sa dagat, kasi yung dagat dito from here dito sa kinakaupuan ko, 15 minutes lang ang travel punta lang dun sa may dagat, sa may Corniche. Sa may kung saan doon ako nag-vlog before, may meron akong vlog doon na nag-loading. Lang kasi dito yung dagat, doon ako before nag-vlog, yung bisitahin. Meron diyan, nandiyan yung vlog ko for Corniche sa may dagat. Maganda yung lugar doon, maganda yung place, maganda yung mga maraming mga mapupuntahan. Magandang mga, alam mo na, tayong mga Pilipino, mahilig sa mga photos. Marami kang makukuha ng mga photos doon, mga magagandang places, magagandang mga, alam mo na, mga pang-IG, mga ganun. So, yun, every year, pagdating ng mga May hanggang November, mainit na ngayon dito sa Saudi. Eh, syempre, summer na. So, yun lang, pag mainit sa Saudi, so especially, syempre, sa mga Pilipino. Pag mainit, 'di ba, naliligo tayo talaga, 'di ba? Ayun lang talaga ano natin, pag mainit, maliligo tayo kagad. Dito naman, pag mainit, mas maliligo ka kagad ng direkta or direkta kang maliligo dun sa gripo na hindi ka nagpapalamig ng tubig kasi nga mainit. Kasi yung mga tangke dito nasa taas ng ano ng villa. So syempre mainit yung panahon, nainitan din yung tangke. So pag naligo ka ng direkta dun sa tubig na 'yon na galing sa tangke sa taas ng villa, so mainit siya, sobrang init. So hindi mo siya mapapaligo talaga. So ang ginagawa namin sa villa is nag-iipon kami ng tubig, tinilalagay namin sa kwarto kasi yung kwarto lahat dito may aircon. So nilalagay namin doon after an hour, mga 2 to 3 hours, pwede mo na siyang ipaligo kasi nga malamig, kasi malamig yung mga kwarto rito. So, ang tubig kasi rito sa mga villa is dinideliver pag ubos na yung tangke dun sa may taas ng sa stack dun sa taas ng villa nila. So hindi katulad kasi sa atin is meron tayong nawasa. So sa nawasa magbabayad lang tayo every month, tsaka hindi naubusan ng tubig. So dito kasi nag-i-stock sila ng tubig sa taas ng rooftop. So may mga tangke sila doon malalaki, ni-stock nila yung tubig. Ngayon pag naubusan yung tubig, magpapa-deliver sila sa mga tangke-tangke para i-refill uli yung ito kasi pag wala kang na-stock na tubig dun sa tangke mo sa taas, sa may rooftop, so magpa-deliver ka, obligado ka magpa-deliver kasi wala kang gagamitin tubig. So number one source naman talaga tubig yun. Pag wala kang tubig, wala, di ba nga, hindi ka tulad pag wala kang kuryente, okay lang wala kang kuryente, pero pag walang tubig mas malala kasi, di ba? Kaya yun guys, nandito yung service. 1,000 years later, ngayon ka palang dito nanonood, so please like, comment and subscribe my channel and click the bell button para updated ka sa mga incoming kong videos.